It's hot, hon. I have 2 winners already. You got it already? Yeah. Good morning, Philippines! Hi guys, good morning. And okay, short video lang ito guys. And pipili na ako kasi 1 week na ngayon. And because last week, Tuesday, nagla-live ako. At saka, yeah, basta next week na ngayon from the live yung binigay ko sa inyo kung pipili ako ng winner. Pipili tayo ng winner, 2 winner. So, mag-re-record ako para makita ninyo kung ano yung ginagawa ko. So, online siya, ginagamit ko. And then, pipiliin ko doon yung nag-comment at saka nanonood ng video ko. So, at saka guys, so pasensya na guys sa mga hindi mapipili or may mga next time pa man guys, mag-giveaway ako palagi na dito sa channel ko. Pero, pira-pira ito guys. Para kayo na lang yung, pero hindi siya malaki kaya ganyan na lang ako magpapasalamat sa inyo. And then yeah, so thank you guys so much. 11,000 na tayo ngayon, ang bilis guys, as in thank you sa mga subscribers nag-subscribe at saka nanonood ng video ko. Okay na guys, so hindi na tayo magtagal kasi hindi lang ito talaga matagal na video, short lang talaga ito kasi aalis kami and then maghintayin ko muna ang asawa ko So, ilagay natin dito yung, i-paste natin yung URL dito na side, and then load comments. I-click natin itong load comment. Okay. Click button. Okay, ito na, load na siya yung comment. 325 comments yung, in 4 pages for video. Yung ito. So, ganito, pick the most like recent comment, no? Okay, dito tayo. I-click natin itong randomly pick winner. So, ito na guys. Ito na. So, ito yung pinakaunang mananalo sa giveaway ko. And then, yeah, so, let's pick the winner. Hey, Rochelle. Yelenan. I don't know. Congrats, and ito yung comment niya. Congrats on 14K subscriber. You deserve it. Thank you. And then, yan. I-screenshot ko lang ito kay para hindi ko makalimutan. Kung nanonood ka man, Rochelle Elenan. I think that's how you pronounce your name. Yeah, so salamat sa panonood sis, and ikaw yung nananalo. Hindi ko alam kung asan ka, pero kung andun ka sa abroad, let me know. Kung ipadala mo sa Pilipinas, let me know. Kung ano yung plano mo. Hindi naman siya malaki sis, maliit lang. Alam nyo na, sinabi ko na sa inyo kung magkano. And so yun, so thank you guys, thank you. So first winner po ito, and then please send lang ng message sa Facebook or sa Instagram. Doon ka mag-send message private, okay? Sa private message mo lang ako sa Instagram or sa Facebook account ko. And then, doon tayo mag-contact at saka ibigay mo sa akin yung information, padalhan lugar, ganun. So, yun lang. So, okay. Second. Na-screenshot ko na siya. So, random pick winner na naman tayo. I-click ko na naman siya, and then pipili na naman ng isang winner. So, okay. Click. Latimba Josephine. Oh, sana makasali mi. ZZZ. Okay, si Latimba Josephine. Hi, sis Latimba. Ikaw yung pangalawang winner ko. And, so yun. Thank you. And, yeah, so salamat sa inyo, Latimba Josephine. I saw you on my comment section all the time. At saka guys, pasensya na guys sa mga hindi nananalo. I promise meron pang susunod na giveaway. At sana maka-stay tuned kayo dito sa channel guys para kayo naman yung mananalo. And then, yeah, so kung baka kayo yung mananalo sa next giveaway ko. And salamat pala sa inyo guys sa panonood at saka pag-stay tuned sa YouTube ko, sa channel ko, panonood ng mga video ko. And yeah, salamat. Thank you so much. And yeah, yun. So, dito na lang tayo. So, ang yung mga nananalo, kayong dalawa, so, i-ano nyo lang ako, i-DM nyo ako para, i-private message nyo ako sa Facebook and Instagram para naman mag-contact tayo doon. And, para maipadala ko yung, kukuha muna ako ng pera guys, para
para ipadala sa inyo. So yun, thank you guys. And dito na lang tayo guys ha. Salamat sa inyong lahat. And then I will see you guys in my next giveaway. I promise guys, malapit na tayo. Magi-giveaway tayo guys palagi guys, okay? So i-announce ko ulit sa inyo kung kailan tayo magi-giveaway ulit. Okay, kung meron tayong extra money from YouTube. Yung mga extra ba, kung meron, kung lalaki man yung ano natin, so kukuha doon tayo. At saka yun, so salamat sa inyo guys, and I will see you guys in my next one. Bye! Ha? Okay. So yun, mag-shower na yung asawa ko. So anyway, bye! Ang init! It's hot, huh? I have 2 winners already. You guys put it already? Yeah. Alright. Huh? They have to contact me. Okay guys, bye. Dito na lang tayo guys. And sa susunod, sa uulitin. Thank you guys. Salamat guys ha. And yeah, bye.